Overshoot. Dito sila. Lumampas siya sa kabilang kalye, doon sa buhanginan. Sa kabila. Okay mga boss, so ayun nga, nakita natin na may na-aksidente. Overshoot. Okay guys, didiretso na kami ng Martisem, so doon namin kikitain si Jay. Pag nakakita ako ng mga ganong aksidente mga boss, napapaingat ako kasi pagaya ngayon, yung parang kontrolado yung pagbanking ko kasi alam mo yun, nandun pa yung takot pero maya maya yan, wala na, balik normal na ulit. Naalala ko tuloy yung aksidente ko sa Kaibiyang mga boss. Bago pa lang po empty ko noon, mga 2 weeks pa lang siguro. Pero yung aksidente ko naman, mabagal lang yung takbo, mga 60 siguro. Tapos may nag-overtake sa akin. Nawala ako sa focus. Dito ako pinulot sa may kanan, sa may bangin. Bumabakbak si Boss Ray. So mga boss, pag bumabakbak yung mga kasama mo at hindi mo kaya sumabay, huwag kang sumabay. Mag-drive ka lang ayon dun sa driving skills mo. Hintay ka naman yung mga sa dulo pag nahuli ka Yun lang. Parang bumigay na yung side mirror ko. Maluwag. Ay, ako. Ako po. Nahulog na. Ito, ganito guys, kahirap pag motovlog. Kaya, kung nanonood ka ngayon, please subscribe. Okay, dito na rin kami sa Martisan. So, tabi ko muna to. Ma-accidente pa ako dito. Kaya minsan hindi ko na to ginagamit tabi ko muna. Okay mga boss, so dito na nga tayo. So hindi ko alam kung anong meron dito. First time ko dito. So makikita natin kung anong meron dito maya maya. Dito na rin kami mag-breakfast. Tom goods na rin Overlooking pala dito mga boss. Parang ito yung mga big bike na gumuguhit sa amin kanina. Maganda pala dito Ayos, kain mo na kami mga boss. Okay, alright. Chill ride lang muna tayo kasi katatapos na natin yung breakfast. So wala, hindi rin nakarating si Boss J. Magmi-meet na lang daw kami sa may windmill na. Oops, aso. Isa sa mga delikado to boss. Sarap pakinggan ng tunog ng engine brake. Rinig niya mga boss. Makatungal talaga yung makina sa third gear. Alright, malapit na siguro tayo. Tanaw na dito banda yung windmill. Okay, naiwan na ako.
ako kasi pinahigpitan ko po itong ano ko, bar end. Bad trip yung bar end ko. Lumuluwag. Buti nilang may nadaanan akong talyan. So, ato na siguro sila. Habol na lang ako. Okay, concentrate muna tayo sa daan mga boss. Habulin natin sila. Wala, inabot pa tayo ng traffic dito. Uy, parang sila na yun ah. Alright, sakto mga boss. Sapa tayo. Palipad tayo ng drone dito mga boss. Ganda ng view. Okay mga boss, pupunta raw tayo sa may view deck, sa may mismong windmill. So kasama na nga natin ngayon si Boss Jay. So siya yung mag-guide sa atin dito. Shoutout kay Boss Jay, taga Barasya, Baras Rizal. First time ko nakita to guys, itong Rizal windmill sa plane. So today makikita natin siya ng malapitan.